So restoration of the bride tree, preached on an Easter morning, Easter day. It was a nice message from our prophet. One of masasabi nating prophetic, insightful message ng ating propeta that gives us the fulfillment, that shares to us the fulfillment of this prophecy na sinasabi sa Joel. Is God. So una-muna, balik tayo sa title, Restoration of the Bride Tree. So there are certain keywords here like yung word na restoration. Sabi ng dictionary, sabi ni Merriam-Webster, ano daw ba ang ibig sabihin ng restore? So anong ibig sabihin pag sinabi natin restore? It may be a common word, pero kung hindi mo pagbubulay-bulayan, baka maligaw tayo sa ibig sabihin ng restore. Sabi, give back, return. Sa uli mo, may kinuha sa'yo, isinoli sa'yo, yun yung process of restoration. Give back or return. Nasabi, to put or bring back into existence or use. So mayroong isang bagay na nawala into existence o nawala into proper use, isinauli mo, restoration yun. Alright? To bring back or to put back into a former original estate. So kung limbawang, sabihin natin yung sasakyan, matagal hindi nagamit, nasira yung makina o nasira yung panlabas, nagkaroon ng gasgas, sasabihin mo, can you please restore this car back? Ibabalik mo siya sa dati niyang kalalagay, yung makintab, gumagana yung makina. So yun yung ibig sabihin na restore. You're bringing it back dun sa original na kalalagayan niya. And finally, sabi ni Webster, to put again in possession of something. So may nawala, ibabalik mo dun sa original na may-ari. Put again in possession of something. May nawalang something, ibinabalik mo dun sa original na possessor. Okay? Possessor nung isang bagay. So yan mga kapatid ang restoration according to Webster. At kinote din naman siya ng propeta. Sabi ni Brother Branham, to restore means, yung mga naka-highlight dyan mga kapatid, that is exactly quoted dun sa Webster. To return to the former owner or to bring back the former estate of condition. And we can enforce a claim to be restored. So there's nothing really so much extraordinary about this. Dictionary meaning yan ng word na restore. But what attracts me most sa definition na to is ito. Enforce a claim. Ano ba yung ibig sabihin ng enforce a claim? Pag sinabing enforce, di ba? Pag sinabi mo yung mga pulis, sila yung mga law enforcers. Ibig sabihin, meron kang isang batas, pag sabi mo law enforcer, sila yung tagapagpatupad. Igigiit nila na sundin mo. Yung mga MMD, kapag may nag-jaywalking dyan, huhulihin ka nila, magpa-fine ka. Kung halimbawang yung mga drug addicts, huhulihin sila ng mga law enforcers because they're violating something. So, kailangan i-enforce sa kanila, igigit sa kanila. When you say force, enforce, from the root word, may force, may pwersa. Hindi ito malamyang pagsasauli. Basta maisauli lang. Kasi you have to realize that God has the right. He has the right to enforce. Mamakon nyo nga kapatid, sa bansa natin, maraming mga batas na ini-enforce. Di ba, na panahon nga yung human rights. Bakit right? May karapatan tayo. May karapatan tayo sa buhay natin, kaya pag may kumitil, the law can be enforced on them. So we have the right. Most especially, sa bride tree na to, God has the right. Sino pa ba mawawalan ng karapatan kundi yung original author? Hindi siya mawawalan ng karapatan. God has the right to what? To restore and to what? Enforce a claim. Okay? Meron siyang karapatan na enforce yung kanyang claim. And ito pa mga kapatid, Satan is forced to give up what he has taken. Hindi, sabi ko nga kanina, hindi ito malamyang, Satan, baka pwede mo namang isauli sa akin yan. Akin yan eh. Baka please, pasoli naman. Hindi ganon. This is enforcing. Whether he likes it or not, isauli mo yan. May kalalagyan si Satanas sa usapang ito. Kinuha niya ng persahan, now you have to bring it back to me. Wala kang magagawa dahil ang Diyos ang nagtanim, ang Diyos ang aani, kailangan may sauli mo yan sa Diyos. So Satan has the right to force, God has the right to force Satan to give up what he has taken deceitfully. Puno ng panloloko. Niloko niya ang tao, kaya give up yung title deed. Ngayon yung title deed ay parang squatter itong si Satanas na inaangkin ng isang bagay na hindi naman kanya.
So, yun ang ibig sabihin ng enforce a claim. Ang restoration na pinag-uusapan natin is not isang malamyang pagsasauli. This is enforce, ginigiit. Ibigay mo sa akin. Yun ang ibig sabihin, enforce a claim. Ngayon, halimbawa mga kapatid, just to give you a type, halimbawa meron akong isang lupa, at itong lupa na ito ay may titulo ko, akin ito for so many years, biglang all of a sudden may dumating, may daladalang mga hollow blocks, may daladalang mga simento, gustong magtayo dun sa lupa ko ng bahay. I can enforce a claim on that title, on that land. Una, pwede ko siguro kausapin muna, bago tayo humantong sa kung ano, kausapin ko muna, akin yung lupa na yan, huwag mong patatayuan. Pwede yun muna. Ngayon, kung hindi pumayag, dalhin mo sa barangay. Kung hindi pa rin naniwala sa barangay, magsampa ka na ng kaso. Why are you able to do that? Sa'yo kasi yun eh. Because you have a title deed, sa'yo yan, you can enforce a claim. And aren't you glad that God can enforce a claim on us? Di ba, kaya tayo nandito kasi God enforced that claim to us, on us. Inagaw tayo ni Satanas, akin kayo, sabi ni Satanas. Pero ito naman, Diyos, no, I have the right. Membro yan ng bride tree ko, ng wife tree ko, akin yan. So God is enforcing something not deceitfully taken by Satan. So ito ang ibig sabihin ng restoration. It's enforcing a claim. It's not just any claim. It's not just giving back yung claim. It's enforcing. Gigiit ng Diyos na maisauli sa tama ang lahat ng bagay. Mayroong 3 major bride trees sa Biblia. Lahat silang mga bride, mga wife. Itong tatlong ito. They all suffered the same fate. They were all supposed to be loyal sa kanilang mga asawa. Pero sa kasamaang palad, they all fell to disloyalty. Hindi sila naging tapat sa kanilang mga asawa. And the first bride that I'm going to talk about is Eve. Kauna-unahang babae sa mundo, kauna-unahang din nagkasala ng pangangalo niya. Itinanim siya sa halamanan ng Eden, or inilagay siya sa halamanan ng Eden, pero bumagsak siya. Alam natin yung nangyari. Supposedly, dapat sila ni Adan ang mag-asawa, sila dapat ang mag-multiply, pero nauna sa kanila, sino nauna? Yung serpente. So dahil nauna yung serpente, nahulog sa kasalanan si Eva. So, mamaya babalikan natin si Eva. Yung ikalawang bride tree o asawa na tiranim ng ating Panginoon ay ang Israel. Sa Biblia, if you're going to read through the Bible, sa Old Testament, ang Israel, itinuturing na asawa ni Jehovah. Sa Book of Jeremiah, makikita nyo doon na napuno na ang ating Panginoon, nag-declare siya ng divorce sa bayan ng Israel. Pero simula nung nilabas sila sa Egypt, they were supposed to be a wife of our Lord Jesus, of Jehovah God. Pero hindi naging matapat ang Israel eh. Sumamba sila sa Diyos Diyosan, nahulog sila sa kamaliang kasalanan. Yung dapat sana Diyos ang maghahari sa kanila, pinili nila magkaroon ng hari. And all of this contributed dun sa ginawa ng Diyos na action na nag-file siya ng divorce para sa bayan ng Israel. Mababasa niyo yan sa Jeremiah chapter 3, na nag-file siya ng divorce sa bayan ng Israel. Kaya nung pumarito ang Panginoong Jesucristo, pasin niyo, ang mission niya is to the lost house of Israel. Plano niya salang isauli eh. Kunin ba pabalik yung Israel eh. But again, he failed. Or he did not fail. It was the Israelites who failed him. They rejected Jesus Christ. Yung plano ng Panginoong Jesucristo na isauli sana yung bride tree na yon, hindi nagtagumpay at that point in time. Then, finally, we have the Gentile church na bahagi ng bride tree, na pangatlong bride tree. Now, I've been using the word bride instead of the wife kasi hindi narating yung consummation eh. Walang consummation dito eh. All of them fell bago magkaroon ng consummation. Yung Gentile church, ito yung magiging paksa natin ngayon. For the meantime, let's leave out Eve, let's leave out Israel, hindi sila ang topic natin ngayon. Pero it will be good to know na this is not the first time God has planted a tree.
pangatlo na to, all of them suffered the same fate. All of them backslide. All of them fell into sin. Lahat sila hindi naging matapat sa mga asawa nila. Pero lahat sila, i-restore ng Diyos. In their due time, in their due process, marirestore silang lahat. At ang paksa natin, ito ng pangatlo, si Gentile Church, the third bride tree. Ayan si Gentile bride or wife tree. Hitik sa bunga, hitik sa dahon, hitik sa sanga, mayabong, magandang tingnan. Yan si Gentile bride, wife tree. Nga pala, pag sinabing tree kasi sa Biblia, ang tree, sumisimbolo sa tao sa pagdating sa Biblia. Kaya nga, kung papasin niyo yung Israel, itinipo saan? Sa fig tree. Tinipo siya sa puno ng igos. Kung maalala ninyo, may kanta tayo, sabi nung kanta, just like a tree that's planted by the water, I shall not be moved. So yung mga believers, inalintulad sa isang punong kahoy na tinayo by the waters. We shall not be moved, sabi. Tapos naalala nyo ang isa sa mga miracles ng Panginoong Kristo nung nagpagaling siya ng isang bulag na babae. Babae, was that? Lalaki. Nagpagaling siya ng bulag na lalaki. Yung pinagaling niya yung lalaki, tinanong siya, anong nakikita mo? Ang unang-una niyang description sa nakita niya, nakakita ko ng mga tao para silang mga punong naglalakad. So yun marami tayong paghahalintulad sa Biblia na masasabi mo na kapag sinabing tao, they pertain to person or a group of person. So malalaman nyo na itong wife tree, bride tree, na itinanim ng Panginoon is something na related sa tao. Mga tao to. Hindi ito isang normal o natural na puno. So who? Sino ang nagtanim nito? Sabi ng propeta, God planted this tree. So walang ibang author ang bride tree, kundi ang Panginoong Diyos. When? Kailan itinayo ito? Sabi ng propeta, God planted this tree on the day of Pentecost. So, nagtanim pala ang Diyos on the day of Pentecost ng isang puno. At ang sunod na tanong, why? Bakit nagtanim ang Diyos ng isang puno? Sabi ng propeta, for a purpose to bear God's words. So, yung pala yung layunin ng Diyos sa ating lahat. Kaya pala nagtanim ang Diyos para for us to bear fruits. To bear God's words. Dapat pala dapat on the day of Pentecost. At mga kapatid, nasira man ang puno na yan, makikita natin, nasira man ang puno na yan, dyan at dyan tayo ibabalik ng Diyos. Dito sa kalalagayan na kung paano siya tinayo on the day of Pentecost. Because He has a purpose to bear God's words. Kaya ngayon, let's ask ourselves, are we part of the bride or the wife tree of Christ? Kasi kung bahagi tayo, we should be bearing God's words. Kasi yun ang original purpose to bear God's words. Kagaya nung sa araw ng Pentecostes. So again, this is the tree. Mayabong, maraming dahon, maraming bunga. Tinayo yan ng Panginoong Kristo, ng Panginoon, ng Diyos. Kailan? Araw ng Pentecostes, para sa isang dahilan to bear God's words. Ngayon, itong puno na ito, madami daw itong bunga. At sabi ng propeta, there are 18. Sabi niya, 18 daw ang bunga niyan. Una, yung siyam, alam natin na yung 9 gifts of the Spirit. Sa nababasa pa natin, lahati pala sa 3 daw yan. Sabi, isang gifts of knowing, gifts of doing, gifts of speaking. So, pag sa gifts of knowing, word of wisdom, word of knowledge, discerning of spirits, faith of miracles, healings, works of power, pagdating sa speaking, tongues, interpretation, tsaka prophecy. So yan pala dapat, sana, yan pala dapat ang gifts na meron ng iglesia. Yan pala dapat ang pattern ng iglesia na dapat sana, kung paano umu-operate nung Pentecost, that the same church that should be operating right in our midst. At bukod sa gifts, meron din mga fruits. Love, joy, peace, long-suffering, meekness, goodness, temperance. All of these are fruits na dapat sanang i-bear ng puno na ito. The bride tree. The wife tree. Ngayon, one basic truth. There's only one Gentile bride tree. Isa lang ang tinanim ng Panginoon.
Upon this rock, I will build my churches. Churches? Yung ba sabi? Upon this rock, I will build my churches. Hindi, di ba? Church. Ang sabi ng propeta, God planted trees on the day of Pentecost. Tree. Isa lang ang bright tree na itinayo. Ang ginawa ng iba, nakisugpong sila. At ang problema, buti sana kung nakisugpong lang eh. Kung si Calamansi nakisugpong kay Lemon, wala siyang karapatan na tawaging Calamansi tree, yung lemon tree na kinakabitan niya. Ang problema yan ang nangyari. Si Methodist nakikabit kay Word. Gusto niya tawagin si Word na Methodist Church. Si Catholic nakikabit na nga lang kay Word, sa Word tree. Pero gusto niya pang tawagin yung Word tree na kanya. Ikaw na nga ito nakikisugpong, inaangkin mo pa yung puno. So yun ang ginagawa. Not a Methodist, Baptist, Presbyterian, Lutheran, and so forth. No. Just rivers of one water, 9 spiritual gifts by the same Spirit. So 9 ang gifts, pero same Spirit. 9 fruits of the Spirit coming from the same channel. He shall be like a tree that's planted by the rivers of water, sabi ng ating propeta. So what happened is this, maraming nakika-attach. Pero sa lahat ng attach, sila yung masyadong na-attach. Inangkin nila yung pinag-attachan nila. So this is the problem. There's only one bright tree. Dapat sana nagpasakop ka doon sa main tree. Here comes the death insects. Tinawag sila ng propeta na death insects. Sabi niya ng propeta, that which the palmer worm, sabi ng Joel, has left, has the locust eaten, and that which the locust has eaten, has left the cankerworm eaten, and that which the cankerworm has left, hath the caterpillar eaten. So may 4 na hayop, insekto na nandyan. Una muna, sabi si palmer worm, dumating, kumain, yung mga iniwan niya, kinain naman ng susunod, si locust, kumain, yung iniwan niya, kinain naman ni cankerworm, si cankerworm, iniwan niya, kinain naman ni caterpillar. Pagpasensya niyo ako sa mga pictures, it's really very difficult to find pictures. Yung mga nagpa-PowerPoint natin mga kapatid, you will experience, na-experience nyo to na mahirap maghanap ng picture. Mahirap kasi yung revelation kailangan eh. Like nung pinipresent natin yung serpent seed, wala akong makita totally na kahit isang picture man lang na will depict what happened dun sa Garden of Eden. Makakita kayo, snake, nakaganon, nakikipag-usap at may mansanas na hawak si Eva. Seriously, mahirap maghanap eh. Kaya, you will try to settle for whatever is there. Unless marunong ka mag-drawing, kaya mong gumawa ng ganito na drawing. If you can do that, well and good. Kung makakagawa ka, pero you'll try to settle for what is already there. So, ito yung mga pangyayari. May palmer worm, may locust, may cankerworm, may caterpillar. There are 4 different insects. Pero sabi ng propeta, this is just one insect. So, ang unang interpretation mo, 4 na insekto ito. Pero actually, the prophet is saying directly na hindi sila 4. Isa lang sila, but they are 4 stages of one insect. Sa science, tinatawag natin yung metamorphosis. This is just a metamorphosis of one insect. And if you're going to think about it, this insect is maturing at the expense of the tree. Kumukuha siya ng enerhiya, ng sustansya, ng lakas mula dun sa puno na sinisira niya. What a parasite! Ganun ang parasite eh. Nakikinabang ka, lumalaki ka, lumalago ka at the expense of one. Yung puno na sinisira mo, nasisira, ikaw naman lumulusog. And that is what is happening. Kaya kung nakakita ka ng malusog na iglesia, you begin to think baka si caterpillar yan o si locust yan. Dahil yung tunay na iglesia, pupuntiryahin talaga ng uod, ng bulate. So it's just 4 stages of one insect. Isang insekto lang ito na nagbabago-bago ng anyo. At ito pa isang makikita ninyo mga kapatid, na they are doing this at the expense of the tree, and also, makikita nyo rin mga kapatid, na lumalago siya sa pamamagitan ng sustansya na nakuha niya sa puno, and makikita nyo pa mga kapatid, na yung isang stage will lead, hindi lang niya, yung isang stage ng hayop, hindi lang niya gagawin yung duty niya na sirain yung puno,
kundi ihahanda niya yung sarili nung susunod na paparating. What I'm trying to say, hindi mo pwedeng kunin yung sap kung una muna hindi mo muna tatanggalin yung bark. At hindi mo pa tatanggal yung bark kung unang-una muna maraming dahon na nakaharang. So nakakuha niyo yung point ko? Nung dumating si palmer worm, ginawa niya yung trabaho niya, pero at the same time, inihahanda niya yung puno para naman sa pagdating ni locust. Para pagdating ni locust, iba naman ang tatargetin ni locust. Pagdating ni cankerworm, iba na yung tatargetin niya, binigyan na siya ng daan ni locust. So yun ang isang makikita niyo coordinated move. Kumbaga sa atake, this is a coordinated attack. Masyadong organisado, masyadong mahusay ang kalaban. So bukod sa nakikinabang na nga siya, coordinated pa yung attack niya. So 4 stages of one insect, but they have one motive, to destroy the bride tree. Yan ang misyon ng 4 na insect, actually not 4 insects, but 1 bride tree. So nakita niyo kung gaano kagulang itong insekto na ito. Nakikinabang siya at the expense of the tree. Lumalago siya, yumayabong siya, at the expense of the tree. Habang nasisira yung tree, siya naman lumulusog. Ngayon, let's look at the different stages of the destruction of this tree. Destruction, stage 1. Here comes the first insect, which is the palmer worm. Ang tinarget daw ni palmer worm, yung mga bunga, which is logical. Yung unang atake, uunahin mo yung maapil na bahagi ng puno. Yung matamis na bahagi ng puno. Sabi nga nila, sa Tagalog, yung puno daw na hitik sa bunga, siyang pinupukol. Ganon din to. Dahil hitik na hitik sa bunga itong puno na ito, tinarget ng kalaban, masarap na biktima ito. Sabi siguro nung palmer worm, masarap biktima to kasi madaming bunga, masarap ang bunga. So ang una niyang tinarget ay yung bunga. Think about that. Inuna niyang tinarget yung bunga. And that is a logical attack. Mga kapatid, so una niyang tinanggal yung bunga. Inalis niya yung bunga. And what does that mean? Kanina nalaman natin ang purpose pala ng Diyos sa iglesia na ito is to bear the fruit, bear the word. So kapag inalis mo yung mga love, joy, peace, long suffering, pag inalis mo yung prophecy, speaking of tongues, interpretation of tongues, pag inalis mo lahat ng yun, ano mangyayari? We don't have fruits? Isipin nyo, huwag na tayo lumayo sa iglesia na to. What if tanggalin isang araw, mawala sa atin yung meekness? Baka konting diferensya, nagsusuntukan na, nagsasampalan na, nagsisigawan na. Think of that, yun ang ginawa yun ang ginawa ng palmer worm na ito. Yun ang ginawa ng palmer worm na yan. Tinanggal niya yung bunga, at ang nangyari, yung mga tao, yung iglesia, nawala na ng bunga. Actually, may kilala niyo ang isang puno sa kanyang bunga. Sabi nga, di ba? Tanggalin mo yung bunga, that tree will just become similar sa other na mga puno kung hindi mo ma-recognize, ha? So yun ang unang ginawa, to remove yung identity ng iglesia. Na mapagkakilalan mo na ito yung puno na itinanim ng Pentecostes. Sabi ng Panginoon, the works that I do, shall ye do also. Yun actually yung dapat gagawin ng iglesia, pero ang unang tinarget ng kalaban, mawala yung manifestation ng bunga. Para sa gayon, mawala yung pagkakakilanlan. Malalaman mong apple ang apple tree because of the apples. Lemon ang lemon tree because of the lemons. Malalaman mong true church yan because of the love, joy, peace, long-suffering, kindness, and on so forth. Malalaman mo yan because of the 9 gifts. Prophecy, wisdom, words of wisdom. We will come to know that that is the true church because of that. And ngayon, tinanggal ng kalaban. Tinanggal ng kalaban. And now,
Tinanggal niya yung bunga, medyo lumalaki na si palmer worm. Dumating yung stage 2. Binalikan niya pa rin yung puno. So hindi siya nakontento sa bunga, masiba siya, matakaw siya, binalikan niya yung bunga, yung puno. Dumaan naman si locust. Si locust, ang target niya, yung mga dahon. Ano sasabi niyo kapag ang puno mayabong? Ano ba yung naidudulot ng mayabong? Ako mga kapatid, hindi ako lumaki sa probinsya, lumaki ako sa Maynila, sa Metro Manila, sa Mandaluyong to be exact. Bihira ang punong kahoy bihira ang puno. Kaya kung meron man, nagiging tambayan ng mga tao. Yung mga tao, gusto, there's something positive about yung lilim ng punong kahoy. Masarap, kung kayo yung mga bata, masarap maglaro sa ilalim ng punong kahoy. Kung kayo yung mga medyo matatanda, doon kayo nagkikwentuhan sa ilalim ng punong kahoy. Doon kayo gumagawa ng masasayang alaala, sabi nga, sa ilalim ng punong kahoy. Yung mga ibon man, doon dumadapo, doon nagpupugad sa mayabong na punong kahoy. Tanggalin mo yung dahon, what will happen? Wala na mag-i-stay, wala nang mag-gather. Isipin niyo mga kapatid, yung mga songwriters, yung mga authors, kumukuha sila ng inspiration kapag hahanap sila ng lugar. Sa ilalim ng punong kahoy, they find inspiration. So there's something positive about the shade of a tree. Puro positibo ang maiisip. Wala naman sigurong negatibo. Wala akong negatibong maiisip about the shade of a tree. Wala naman sigurong boyfriend na nag-text sa girlfriend niya, kita tayo sa ilalim ng punong kahoy. Bakit? Makikipag-break ako sa iyo sa ilalim ng punong kahoy. Dahil presko doon. You get the point? Ang punong kahoy, ang lilim niya, it brings comfort, it brings peace, it brings refreshment, freshness. So yun ang tinarget ng leaves. Tanggalin mo yung dahon, wala nang saysay dahil ba't ka pa mag-stay doon kung yung dito na wala naman dahon at dito na bilad sa araw, parehas lang din, bakit ka pa mag-stay doon? Yun ang ginawa ng locust. Tinanggal niya yung dahon, ngayon yung mga tao nawalan na ng freshness. Tinanggal niya yung paggagano, yung fellowship ng bawat isa. Kaya tayo, sipin nyo, kaming mga bata noon, mag-iipon-ipon kami sila ng puro para maglaro, magkwentuhan. So pag tinanggal mo yung leaves, tinatanggal mo yung gathering, yung fellowship. Nawala yung fellowship dahil tinanggal mo yung dahon. Wala nang gusto mag-stay sa dahon. Yun, sa puno. Yun ang ginawa ng ikalawang insekto na ito, which is actually the first one na lumago-lago lang. Lumaki-laki lang. Tinarget niya yung mga dahon at ngayon wala nang gustong, nagkaroon na ng indifference, nagkaroon na ng pagkakahiwa-hiwalay. Baptist ka hindi ako sasama sa'yo. Methodist ka, hindi ako sasama sa'yo. So nawala yung pagiging one. Kaya nga kanina sabi ko doon, it's only one bride tree. Ngayon nagkaroon ng pagkakabahagi, denominational thinking ang mga tao because tinanggal yung dahon. We don't want to stay anymore under one roof, under one shade. Tinanggal mo yung dahon, di kanya-kanya na tayo. Staying in that place, wala nang pinagkaiba, staying in this place. Parehas na lang. So yun ang tinarget ng ikalawang hayop. The leaves. Nawala na yung leaves. Nawala na nga yung puno, ay yung bunga, ngayon nawala na yung leaves. Napaka-barren na. Who would want to stay in such a tree? Na mag-stay ka pa ba nung pupunta ako, sa lilim ng puno, wala naman palang dahon. Di ba? So, tinarget ng kalaban, sunod yung leaves. So, wala na. Ngayon, hindi pa siya nakontento, medyo tumataba-taba na yung kalaban. Stage 3 na tayo ng distraction. Here comes the canker worm. Canker, sa pangalan pa lang, canker. Alam niyo yung singaw, English pa lang is canker sores. Canker. So, pangalan pa lang niya, medyo nakakadiri na, aayawan mo na, repulsive ka na sa insekto na ito. So, ito palang insekto na ito, ang kanyang tinarget naman, yung bark. Ano bang ginagawa ng bark sa isang puno? Yung bark, yung covering niya. Ito ngayon yung bark, yung covering, ito ngayon yung bahagi ng punong kahoy na pumoprotekta dun sa puno.
against heat of the sun, against strong winds, against kung may taong gustong sumira, yun muna yung unang proteksyon. Ito rin ay protection niya sa mga insects, kung para i-protect niya yung sarili niya. At ang main purpose ito is to protect yung nasa loob niya. Which is the more important, yung life, yung sap, nandun sa loob. So nakikita niyo mga kapatid, by destroying this, this cankerworm is giving way dun sa susunod sa kanya. Tanggalin niyo yung covering, malaya na yung susunod, which is si caterpillar, malaya na siyang makapenetrate para kunin yung susunod. Pero it's a coordinated attack, sabi ko nga kanina. The target now is the bark. Tinanggal ngayon yung bark. Namutla ngayon si puno. Tinanggal ngayon yung bark. Ano yung kapatid, what does that mean? What does this mean? Na tinanggal yung bark. Ang bark kasi mga kapatid, it's covering. So once you say covering, it's religion. It's doctrine. Religion. Ang religion, wala naman talaga masama about sa word na religion. Nagiging masama lang kasi masama ng application sa mundong ito ng word na religion. But religion is actually, sabi nga ni James, pure and undefiled religion. Yung daw, visit mo daw yung mga balo, yung mga ulila. Kasi ito yung outward appearance ng pananampalataya mo. Yung mga ganitong bagay, outward. Although wala naman talaga masama, pero naabuso kasi ng tao eh. Ngayon, ang nangyari dito, kinain nito yung panlabas na anyo. Nawala yung religion, yung doctrine. Tinanggal ng cankerworm na ito, yung doctrine. And kinain yung doctrine, nagkanya-kanya na ng doctrine. Nagkanya-kanya na ng doctrine. Nawala yung doctrine ng original briar tree, kanya-kanya na ngayon ng bark, kanya-kanya na ngayon ng doctrine. Incidentally, kanya-kanya na rin ng bark, kanya-kanya ng tahol ang mga religion. Incidentally, bark dual meaning. Kanya-kanya na. Bawat isa sa kanila, kanya-kanya na ng doctrine kasi nawala na yung original eh. Kanya-kanyang interpretation. Ano sasamba galing ang Trinitarianism? Catholic. At ito ay isang misinterpretation ng original doctrine ng Godhead. So dahil na misinterpret, kanya-kanya na ngayon, may mga tumanggap ng doctrine ng Trinitarianism, may mga hindi naman, nag-invento naman ng sarili, oneness, two-ness. So what is this? Kanya-kanyang gawa ng covering, kanya-kanyang gawa ng bark, kasi wala na yung original bark. Mga kapatid, so ngayon, wala na yung bark, malaya na si pang-apat, kukunin niya na si caterpillar, busog na siya, malusog na, pero hindi pa rin siya nakontento. Sabi ko nga kanina, he is maturing at the expense of this tree. Yumayabong, lumalaki si insekto, nasisira, nabubugbog naman yung puno. At ang target nito, yung pinaka-pulp, yung dagta na, kukunin niya na ngayon yung mga dagta. Malalanta ngayon si punong kahoy. Tapos kaganang nakita nyo rito. Malalanta siya. Yun ang ginawa ng... At what does that mean? Tinanggal ng insektong ito yung buhay ng iglesia. And now we are walking dead people. Walking dead churches. Like zombies. Ganun na tayo ngayon. Ganun na mga iglesia ngayon. Dahil tinanggalan na ng buhay. Having the power of godliness but denying the power thereof. Yun ang iglesia, katayuan ng iglesia. We may all be going to churches, pero asan ang buhay? We may all be celebrating, marami nag-celebrate ng Christmas, pero asan ang buhay? Nawala na yung buhay kasi kinain na ng insektong ito. This is the fourth stage of destruction na ginawa ng iisang insekto na ito. Let's summarize yung destruction niya. Si palmer worm, ano kinain ni palmer worm? Bunga. Ano daw yung sinisimbolo ng bunga? Fruits, gifts, love, the Spirit. Sino yung susunod na insekto? Si locust. Ano daw kinain ni locust? Mga dahon. Ano ibig sabihin ng dahon? Sabi ng propeta? Yung fellowship.
Sino yung sumunod na dumating? Si cankerworm, na ang kanyang sinira ay yung bark na covering, which means it's religion, it's doctrine. So, ang pinakahuling dumating, si caterpillar. Ano ang dala ni caterpillar? Ano ang tinanggal ni caterpillar? Yung sap, yung pulp. At ang tipo niya, yung buhay. Mga kapatid, hindi tayo binigla ng kalaban. Inunti-unti tayo ng kalaban. And this is what I wanted to share to you, mga kapatid. Ang strategy ng kalaban, coordinated attack, slow but sure attack. Hindi tayo binigla ng... when you talk about these attacks, hindi ito nangyari overnight. It happens in a span of more than 1,000 years. Yung atake na yan ng kalaban is hundreds and hundreds of years. Inunti-unti lang tayo ng kalaban. Una, Ephesus, they left their first love. Wala pa naman doctrinal change dun eh. Sabi ni ng propeta, it's in the spirit pa lang. Until sa naging formalized na yung nangyari, na-introduce na yung mga bagong doctrines. Before we even know it, bumagsak na ang iglesia. Nagkaroon na ng formalized religion. Inunti-unti lang tayo ng kalaban, mga kapatid. Yung atake ng kalaban is slow but sure. It's a very well-coordinated attack. So kung meron kang ganong klaseng kalaban, praise be to God, higit na ganon ang ating Diyos. Higit na coordinated at well ang kanyang depensa. Nagtagumpay man o, sige, oo, nabugbog sarado yung puno. Pero may plano na pagsasauli ang Diyos. Kinain man ang bunga, kinain man ang daon, kinain man ang bark, kinain man ang sap. All this, sabi niya, I will restore the years that the palmer worm, the locust, the cankerworm, the caterpillar has taken. So, isa sa uli lahat yan ng ating Diyos. Ngayon, tinawag ng ating Diyos yung apat na yan na death messengers. Very fitting. Ang hatid nila, may message silang dala. Ang anong hatid nila? Sa kamatayan. They're the death insects, death messengers. At makikita nyo, mga kapatid, that they parallel the four horsemen. Anong parallel nila? Una, unang parallel nila, lahat sila, they refer to just one enemy. These are four insects, pero sabi ng propeta, there are 4 stages of one insect. These are 4 stages of one enemy. Yung apat na kabayo, maaring umatake siya in different colors, pero don't forget, this is Satan all the way. Kalaban natin ni isa, nagpalit-palit lang siya ng anyo. Ito siya ngayon. Pero it's actually just the same. It's one enemy. Kaya yung parang dalawa. Ngayon isa man para sa kanila, they all have one goal, one mission. Ano yung mission nila? To destroy the bride tree, the wife tree. Sirain ang gawa ng Panginoon. Yung tinanim ng Panginoon sa Day of Pentecost, ang goal lang niya, sirain. Yan ang mission ng death messengers at ng 4 horsemen na to. This tree cannot die. Okay, bugbog sarado na. Sabi nga sa pelikula yung mga bida nagpapabugbog. Itong bride tree na to, kung sa mga pelikula, higit pa sa bugbog ang nangyari. Kasi tinanggal mo lahat eh. Pero praise be to God na natili siya nakatayo, may ugat pa rin siya. Yun ang hindi kinuha. Hindi niya kayang kunin ng kalaban. Yung natitirang sap, natitirang buhay, pumasok dun sa ilalim. This tree cannot die. Bakit? Because it is holding predestinated fruit. Kasi nandiyan kayo. God, one day, He knows na darating ang isang bunch of elect people at hindi niya pwedeng tuluyan pabayaan, sirain lang yan. Anong mangyayari sa atin kung sinira yan? Saan tayo pupulutin? So, merong depensa ang Diyos na nakalaan. Okay, bugbog sarado, talagang halos matumba, mamatay na itong punong kain na ito, pero this tree cannot die. Gawin na ng kalaban na lahat ng kanyang gustong gawin, but it is holding predestinated fruit. Isang araw, sabi ng Panginoon, I will restore. Isasauli niya yung punong kahoy na yan. Nasira man siya. Ngayon, bago tayo magpatuloy, bride tree tayo ng bride tree, wife tree tayo ng wife tree. Pero before there was even a bride tree,
there was a bridegroom tree na unang tinanim ng Diyos yan. Ever wonder bakit tinatawag na tree of life sa Biblia ang Panginoong Kristo? Because He was the bridegroom tree. Una siyang tinayo sa halamanan ng Eden. Unang itinayo sa halamanan ng Eden, sa Garden of Eden, ang bridegroom tree. Isa siya sa pagpipilian doon. Ngayon, itong si cankerworm, si palmerworm, wala pa sila, si Satanas sa lang, hindi pa niya naisip siguro yung strategy na yan. Hindi pa siya insekto. Sa halip na tirahin niya si bridegroom, sa halip na ito ang puntirahin niya, ang pinintrihan niya, yung mag-access sana sa kanya. So sa halip na yung puno, kung kanina yung pride tree, ang pinintrihan, yung fruit, yung leaves, yung bark, yung sap, sa halip na yung puno mismo ang targetin, si Satanas ang tinarget niya, si Eva, na sana mag-access sa punong kahoy na to. So kumbaga sa halip na ang atakehin niya, yung puno, yung kakain sana sa puno, yun ang tinarget niya. So, matalino din, ano? Nung na-exploit niya na yung strategy na yun, sa kanya na inatake yung bride tree. Ngayon, yung bridegroom tree, it has to be the same make as the bridegroom tree. Kung kamagong yung bridegroom tree, si bride tree dapat kamagong din. Kung nara si bridegroom tree, si bride tree ay dapat nara din. It is the same make, same word. Kung magbubunga ng word ito, tree of life, the word of life, dapat yung bride tree ganun din. We must all be made of the same word. The works that I do, shall you do also, and greater works than this shall you do. Because I come to my Father. Ano gusto sabihin ng Panginoon doon? Yung bunga ng Hesus Kristo ay siya magiging bunga din ng bawat isa sa atin. It's the same spirit, same channel. Mga kapatid. And Satan attempted na sirain tong si bridegroom tree sa halaman ng panan ng Eden. Although sabi ko nga, hindi yung mismong bridegroom tree, kundi yung mag-a-access sa bridegroom tree. Pero si Satanas, muli niyang binalikan si bridegroom tree sa Kalbaryo. And this time, nagtagumpay siyang bagya, namatay sa ating Panginoong si Kristo. Pero praise be to God, may plano ng restoration ng Diyos sa bridegroom tree na yon. Naipako man siya, pero kaya nga sabi ko kanina, this is an Easter message. Because pinag-uusapan natin ng bridegroom tree, inirestore ng Diyos. Yung bridegroom tree after 3 days, namatay man siya, muling ibinuhay. Likewise, may pag-asa yung bride tree ng restoration because it was patterned only to this bridegroom tree. Kung namatay itong bridegroom tree at muli namang binuhay, likewise, ganun din si bride tree. Namatay din siya, tinarget din siya ng kalaban. Pero praise be to God, may restoration na magaganap sa bride tree. Ngayon, I want to emphasize one good point here. Nung ipinako yung bridegroom tree, involve ang mga Romano. Isn't that a coincidence na nung sinira yung bride tree, involved pa rin ang mga Romano? Think about that. Involved ang mga Romano sa bride tree at sa bridegroom tree. It's one well-coordinated attack. Gusto kong sabihin sa inyo mga kapatid. This is a coordinated attack. Kumbaga sa mga hackers, yung mga anonymous ba, planadong-planado ito. Alam nila kung paano atakin ang cyber security, ng network security. Alam nila. Kumbaga sa terorista, planado ito to the nearest details, to the smallest details. Planado ito. So Satan has knew all along what tools he will be using to attack the bridegroom tree and to attack the bride. Pero mas may tatalino pa ba sa Diyos natin? Okay. May napatay niya kasama sa plano na ipahintulot na mamatay si bridegroom tree. Pero on the third day, he rose again. The same manner, that bride tree will rise again. Namatay, nawala ang dahon, nawala ang bunga, nawala ang sap, nawala ang bark. Pero God has a purpose of restoration. At yun ang mangyayari sa huling panahon. Isasauli unti-unti. So kung nakita nyo man na inunti-unti tayo ng kalaban, inunti-unti rin ng Diyos. Hindi yun isang bagsakan ibinigay kasi kumatawag ang Diyos ng mga mananampalataya sa bawat panahon. May pagkain sa bawat panahon. So ito na ulit si death messengers. Ano ngayon ang plano ng Diyos? Hindi sila nanatiling uncontested. Kumbaga walang kalaban, no match.
Hindi na natiling walang match ang death messengers dahil lumitaw din ang life messengers. Kung may death messengers, may life messengers. Kung ang purpose ng death messengers, sirain yung puno, ang purpose naman ng life messenger, to restore the life that was taken out of the tree. Sino-sino sina life messengers? So here we are again with the same tree. Walang bunga, walang dahon, walang bark, walang sap. Unti-unti hindi ng Diyos sa pagsasauli. And organisado din ng pagsasauli ng Diyos. Siyempre, last out, first in. Kung nagkalas ka ng makina, yung huli mong kinalas, yun ang una mong ibabalik. Tama po ba, Pastor? Yung huli mong kinalas, yun dapat ang una mong ibabalik. Same thing here. Kung ano yung huling nawala, last out, first in. Yun ang una mong ibabalik. Hindi ka pwede, ang pangit naman tingnan, may ang dami, ang yabong ng bunga, pero wala namang kadahon-dahon. Ang pangit tingnan, di ba? At unang-una, saan kukuha ng sustansya yung mga dahon na yon kung wala namang sap? So, kung organisado, well-coordinated yung kalaban, well-coordinated lalo na ang Diyos. Unti-unti niya to, last out, first in. So, unang life messenger that came was Martin Luther. Isang araw si Martin Luther, naglalakad sa hagdanan. Actually, di siya naglalakad. Paluhod siyang naglalakad sa hagdanan bilang penance sa kanyang kasalanang ginawa. Naglalakad siya at hindi lang basta naglalakad sa tuhod, paakyat, pabasa sa hagdanan, may bubog pa sa hagdanan. Ganun niya pinahirapan yung sarili niya para mapatawad siya sa kasalanan niya. Until one voice spake from him from heaven. Sabi ng voice, Martin Luther, the just shall live by faith. Nakita niya sa Biblia din, Romans, the just shall live by faith. It's justification. So, una niyang isinauli, yung pulp, yung bunga. Justified ka ngayon. Sabi nga pagtitipon na ginawa ng ating propeta, para daw isa itong baso na nakita mo sa pusali. Yung baso na yon, wala namang kamuwang-buwang, nakatiwang-wang doon sa pusali, nakita mo, at nakitaan mo to ng use. Gusto ko tong gawing timplahan ng juice. Dinampot mo ngayon, hindi mo pa naman pwedeng timplahan agad ng juice pagkadampot mo eh. So yung the act of picking it up, justification. Kinuha mo siya because you justified it, may gamit ka, may purpose ka. Ganon din ang ginawa ng mensahero na ito. Isinauli niya yung buhay. You are all justified, the just shall live by faith. Yung faith, bumalik. May pagsasauli ng ginagawa ang ating Panginoon. Then, so nakita nyo, wala yung pulp, biglang sinauli na yung pulp. So, na-restore na yung stage 1. Okay, last out, first in, second in na tayo, John Wesley. Ito si John Wesley, medyo mataas-taas ang kanyang dala. So yung baso kanina na pinulot natin, hindi pa natin pwedeng timplahan. Ang gagawin mo ngayon, hugasan mo, lilinisin mo, sabunin mo ng, para lang kuminis, kumintab, at maging malinis. Ganon din tayo mga kapatid. Mula sa pagiging justified, we were sanctified, nilinis ang mga buhay natin. At gayon din ang ginawa ng mensahero na ito, he restored the bark. Yung doktrina, isinauli. Yung religion, yung outer covering, yung holiness, isinauli. Nagkaroon na ng kabanan. Ngayon, hindi na basta mabubuhay, hindi na basta justified ka. Kailangan pakita mo, mabuhay ka ng malinis. Yun ang mensahe ni John Wesley. Ngayon, ito siya, na walang kabark-bark. Isinauli yung bark. Bumalik na siya. So we are going in reverse. Ngayon, stage 3 tayo. Dumating ang mga Pentecostals, sabi ng ating propeta. At ang sinuuli ng mga Pentecostal, yung fellowship. Naging maingay na uli sa iglesia, mabuhay na uli. Dati walang kalamya kasi nawala yung leaves eh. Sabi ko nga, ang leaves ay may kinalaman sa fellowship. So ngayon, dumating yung mga Pentecostals, nabuhay na uli ang fellowship, may palakpakan na uli, nagsasayawan na uli, gathering na uli. Bumalik yung mga initial gifts, yung mga speaking in tongues. Bumalik, kasi sinauli yung leaves eh, fellowship. Nauli. Ngayon, yung mga Pentecostals, sila ang bumuhay sa mga dahon ng puno na ito. So, unti-unti na. Unti-unti tayo ng kalaban, pero inuunti-unti din ng Diyos. Dumating ang mga Pentecostals.
And finally, kailangan na may restore sa stage 4. The Word of God. The Word through the prophet, our beloved prophet, we all know him. Ginamit siya ng Panginoon to restore yung bunga ng punong kahoy na ito. So nawala man yung bunga, isinauli ito at muling yumabong. And if we truly think na nandito tayo na naibalik na, asan yung bunga? Dapat na-restore na yun eh. Dapat nandun na yun eh. Dapat nakikita na yun eh. Kasi isinauli na eh. Full word na ito, yung buong buhay. Think of it. Yung buhay na mamanifest sa pamamagitan ng bunga. So, where are those fruits? Where are those gifts? Kaya hinahanapan tayo because that will prove na we are truly restored. Ito na ulit tayo. Kanina, ito yung table na pinakita ko na inusog ko lang mapunta doon para makita yung nangyari. Ang proseso, pababang ganon. Palmer worm, locust, cankerworm, caterpillar. So, ang sabi ko na, last out, first in. So, ang pag-restore is pabalik naman. So, itong blue side, ito yung pagsasauli. Yung dark side na to, sa yung pagsira na ginawa ng kalaban. So, ang unang, summarize natin, sino yung unang nag-restore? Si Luther. So, pabalik tayo ngayon. Isasauli yung sap. Isasauli yung sap ng pinapatungkulan ay justification. So, pinulot mo yung baso na dahil may nakita kang gamit. Sumunod na dumating si Wesley, sanctification. Yung pinulot mong baso, hinugasan mo, nilinis mo hanggang sa maging makintab, pwede mo nang gamitin ngayon. Para dumating yung mga Pentecostals na ang hatid ay restoration of gifts. And finally, pwede mo nang gamitin yung baso, may inuman mo na, salinan mo na, at magagamit mo na siya for its intended purpose. Dumating yung word to our prophet, beloved prophet, and this is the full revelation. Kaya napansin nyo, hindi pwede magkaroon ng full revelation unless all this has happened first. Kaya sa panahon natin nangyayari yung buong kapuspusan ng kapahayagan ng Panginoon, it's because na isauli na tayo through this justification, sanctification, baptism of the Holy Spirit, and finally, the full revelation. So, yung paninira is going this way, yung pagsauli is going that way. Yung una mong sinira, yung huli mong sinira, yun ang unang maisasauli. May proseso ang Diyos, and that process is about to end. Do you realize that? That process is it's in the process, pero it's now, nawala na nga yung propeta, and we are being fully restored sa full revelation ng salita ng Diyos. Kaya kung may orasan man tayo, ito yung nakita ko na naman. Again, ang takbo kasi ng orasan na to hindi clockwise. Kung papansin niyo, ang takbo niya is counterclockwise. Yung number, ito yung number, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pag ganun ang takbo. Yung lost, pupunta na restored. So, una muna yung palmer worm, ito. Yung palmer worm sa number 2. Una muna pala perfect church on the day of Pentecost. At number 2, sa pag ganun direksyon, is palmer worm. Kinain niya yung bunga. Then the locust came, kinain niya yung mga leaves. That which the locust has left, the cankerworm has eaten. At number 4, that which the cankerworm has left, the caterpillar has eaten. That, kaya pumasok in dark ages. We are left with this tree, walang kabunga-bunga, walang ka-dahon-dahon, walang ka-embuhay. Yung buhay bumaba sa baba. Hindi piniserba siya ng Diyos for our purpose. And finally, dumating yung sinira ng caterpillar in the restore. So we are in the restoration. I will restore to you the years that the caterpillar has eaten, the cankerworm has eaten, the locust has eaten, and the palmer worm has eaten. And we are going back to that perfect church. Anong oras na, mga kapatid? Kung ito ang ating orasan, anong oras na sa inyo? Baka naman yung oras natin delayed. Delayed. Di ba minsan, maganda-ganda ng relo mo, delayed naman pala ang oras, o hindi gumagana yung oras. Anong oras na sa mga relo ninyo? Tingnan natin kung anong oras sa relo. Kung ang oras sa relo mo nagsasabi na mag-aalas 12 na uli, then we are going back to eternity. We are going back dun sa full restoration. Sana naman, kung hindi man alas 12 sa atin, sa bawat individual, sana naman malapit sa alas 12.
Baka mamaya hanggang andito pa rin tayo naiwan sa dark ages. Posible ba yun mga kapatid? Wag naman nawa. Na naiwan tayo sa dark ages, na hindi pa na isasauli sa atin. Unang-unang dapat isauli, yung religion, yung life. Baka wala naman tayong kabuhay-buhay. Pupunta ka sa iglesia, pupunta ka sa church, wala kang kabuhay-buhay, malamyang-malamya ka. Baka naman ganun, baka nga naisoli naman. Pero yung kinain ng canker, what is this, yung sap, yung doctrine, yung bark, yung religion, yung just sanctification. Baka hindi naman naisoli, baka we're not living a holy life. Anong oras na? Nandun pa rin ba tayo sa orasan na yon, dun sa part na yon ng orasan na we're still struggling to live a holy life? O siguro naman na we are struggling to live, we are having a holy life, but the gifts were not fully restored yet. Yung mga ginawa ng Pentecostas, hindi pa natin nakukuha. Think of that. Anong oras na? Anong time na? Anong time sa mga relo natin? Or are we now? Nandun na tayo ngayon sa time na full word revelation na ipaunawa na sa atin. Are we living it out? Yung true revelation of God's words? Are we going back to eternity na? Alas 12 na ba? Anong oras sa mga orasan natin? Bumalik na ba tayo dun sa Day of Pentecost? I'm leaving to you that question, mga kapatid. Anong oras sa mga orasan natin? Yung mga orasan natin, nagsasabi na malapit na ang araw. Yung mga orasan natin, nagsasabi na paparating na si Jesucristo. Yun ang sinasabi ng orasan natin. Pero yung buhay natin, anong sinasabi? Let's all rise up, brothers and sisters. Hallelujah. Praise God. Let's all bow down and ask our Lord God in prayer. Dakilang Diyos, Ama ng mga Panginoon sa lahat. Kagaya nga po ng panghuling tanong, Ama. What time is it now in our lives, Panginoon Diyos? Are we nearing perfection, Panginoon Diyos? Lord God, help us, Lord God, that we all achieve yung mga sinauli na sa amin. Sana nawa, Panginoon Diyos, ang bawat isa sa amin may manifest ng mga bunga, may manifest ng full revelation ng iyong mga banal na salita. Ano mang kakulangan sa amin, Lord God, tulungan niyo po kami, Ama, na maging mabunga ang aming pananampalataya. Tulungan niyo po kami, Ama, sa aming paglakad, Ama. Help us, Lord God, to reach our ultimate goal na mapabilang kami sa iyong rapture, Panginoon Diyos. What time is it, Lord God? Nawa sa aming mga buhay, makita, Lord God, ang bunga ng pagiging bahagi ng bride tree o ng wife tree, Panginoon Diyos. O Lord God, salamat sa biyaya mo. Salamat sa hatid mong peace of mind, joy, long-suffering peace, sa mga gifts, sa mga fruits na ito. This world will be celebrating Christmas in a matter of days, Panginoon Diyos. But Lord God, help us to fully realize what that truly means in our heart, Panginoon Diyos. Na you have sent your only begotten Son para maging katubusan ng mga kasalanan namin. Help us, Lord, to be worthy of that sacrifice, Panginoon Diyos. Lord. Salamat, Ama. Muli ang kapurihan, kadakilan, pagsambat, papuri sa ito po sa panalangin namin. In the mighty name of Lord Jesus, we pray. Amen. Amen.